mga kababayan, kumusta? Mapagpalang araw nga pala sa ating lahat. And of course, magandang buhay sa ating lahat mga kababayan. Panibagong araw na naman, panibago na namang mga kabalbala ng ibang kampo ang ating pausapan mga kababayan. And of course, wala nang mahabang intro pa. You already know who this is. Si Sir Ivan na naman mga kababayan. Mag-iingay sa inyong mga cellphone at saka sa inyong mga TV. Eh syempre si Sir Ivan mga kababayan, ang pinakabulol na vlogger sa mundo ng YouTube. Syempre nakilala niyo rin si Sir Ivan mga kababayan na nangungurot po ng mga salot ng lipunan at saka yung mga membroho na mga ok-ok at saka yung may mga virus na mga utak mga kababayan. Kasi dapat lang natin silang kukurtinyan araw-araw kasi puro ho yan mga pasaway. At saka nagbibigay problema sa Pilipinas at saka lalong-lalo na sila po ang dahilan kaya bumabagal ang ating pag-udlad sa Pilipinas mga kababayan. Kaya dapat lang natin silang kukurtinyan. Kukurtin natin sila sa kanilang mga itim ho na mga singit. But don't worry. Andito na po si Sir Ivan mga kababayan. Lagi po hong nagbabantay sa kanila. Kasi babantayan ko yan araw-araw. Kasi puro yan mga mapanira mga kababayan. Puro yan mga pasaway. So how are you today? I'm hoping ho na nasa maayos tayo na kalagayan. Saka stay healthy lang ho lahat. Stay healthy. At saka good vibes lang tayo dito sa ating mga balita. At saka dito sa ating channel. Iiwasan nyo yung ano, yung mga taong nagbibigay sa inyo ng problema mga kababayan. At saka yung mga tao po na nagbibigay sa inyo ng mga stress. Kasi kapag nagkakaroon na tayo ng stress mga kababayan, dyan po nag-uumpisa ang ating mga problema. At saka nagkakaroon tayo ng sakit-sakit. Kaya iwas kayo dun. Saka good vibes lang lagi. So ngayong araw mga kababayan, before tayo pumunta sa ating mga talakayan at saka sa ating mga balita, mamaya meron ho tayong pausapan. Kasi meron pong i-rectify si Sir Ivan mga kababayan. Meron ho tayong i-correct. Kasi tungkol ho ito doon sa ating pinag-usapan doon sa last vlog natin. Medyo sensitibo ang ating napag-usapan mga kababayan. At saka aminin po ni Sir Ivan na meron hong pagkakamali rin. At saka meron hong pagkakamali si Sir Ivan. At saka aminin ko na nagkulang rin ang ating kaalaman mga kababayan. At saka binitawan ko kagad yung mga medyo maanghang na salita. At saka alam niyo mga kababayan, kasi doon sa kadahilanan kasi niyan, doon sa source natin. Medyo nagkamali kasi si Sir Ivan mga kababayan nang kinunan ho natin ng source. Doon ho sa source mga kababayan, medyo nakinig ako kagad kasi medyo nagmamadali ho si Sir Ivan, medyo nakulang ng oras. Kaya mamaya mga kababayan, I promise you, iko-correct ho natin 'to. Iko-correct natin mga kababayan, saka I stand corrected ho. Kasi marami pong medyo na hindi nagustuhan ho sa aking mga viewers at saka kinurot nila si Sir Ivan, saka meron tayo mga maanghang rin na mga sinabi sa atin. Actually, my apologies. Inaamin ko po ang aking kasalanan ho. Mamaya, i-correct natin yan mga kababayan. I-correct natin yan. So ngayon, for the meantime, meron tayong babalikan mga kababayan. Naalala nyo ho yung pinag-usapan natin na isang viewer natin na nagreklamo po doon sa drainage ng proyekto ho ng DPWH. Doon ho sa Cordon Isabela sa Maharlika Highway. 'Di ba nagsumbong ang ating viewers mga kababayan si Mr. A. So ngayon I think meron hong good news. Meron good news mga kababayan. I think narinig ang ating pagsisigaw dito. Narinig yata ng taga DPWH kasi nag-reply ho sa atin si Mr. A. Sabi niya, napanood niya daw at saka na-share ko na sa aking pamilya dyan. Sabi niya, as if gagalaw na yata sila. Sinabi ng anak ko na parang tinitingnan. I hope that DPWH will do something na. Words cannot express enough kung paano kaganda ang vlogging mo. I thank you, Mr. A. Thank you so much po. At saka sabi niya, that's why I subscribe to your channel because hindi ako lugi. Marami kang natatalakay. I don't mind the time. That's fine. Nasa California pala si Mr. A mga kababayan. At saka doon ho sa taga DPWH, at least naman lang mga kababayan, nakatulong po ng konti ang ating channel. Kasi narinig ho sa taga DPWH, tinignan na po yung proyekto dyan sa drainage. Tinignan na lang DPWH mga kababayan. Tsaka I am hoping na aayusin na yan. Kasi nagbibigay talaga ng problema mga kababayan dyan ho sa Maharlika Highway. Kunting
konting ano lang, konting ulan lang dyan, nag-flood ka agad yun. Di ba yung ipinakita ko na video sa inyo mga kababayan? At least ngayon, meron akong good news. Abay, thank you so much naman. At least nakatulong tayo ng konti mga kababayan. sa ating channel dito, abay, nang-aasar naman tayo doon sa mga dilawan. But at least naman sa ating mga viewers ito, nakatulong rin ng konti. At saka, God bless o yan, God bless. Forward naman tayo mga kababayan. Pupunta tayo dito sa isang good news. May good news tayo para sa mga PWD natin na mga kababayan. Kasi si Senator Angara mga kababayan, meron ng statement. Ito pong sa balita. Angara muling isinusulong ang lifetime validity ng PWD IDs. Kasi ayon po ni Senator Angara mga kababayan, matagal na natin tinutulak na gawing panghabang buhay ang visa ng PWD IDs, particular sa mga may kapansanan na permanente. Hindi naman na kinakailangan pang suriin pa ang mga kalagayan nila kada ilang taon para lang i-renew ang kanilang mga ID. Yun po ang sabi ni Senator Angara mga kababayan. Kasi sa mga kababayan, sa kasalukuyan po, ang mga PWD ay kinakailangang mag-renew ng kanilang mga PWD ID kada 5 taon. Batay sa mga alituntunin na itinakda sa ilalim ng National Council on Disability Affairs. Yan po mga kababayan, every 5 years para sila mag-renew ng kanilang ID mga kababayan. I think tama naman dito si Senator Angara. Bakit kailangan pa hong mag-renew ng IDs ang mga PWD natin? Don't think this on the wrong way mga kababayan. Pero ang mga PWD natin medyo permanente naman. Yung iba permanente mga kababayan. Kaya tama ho si Senator Angara, hindi na ho kailangan ng renew sa kanilang mga IDs. Dapat habang buhay na ho yan. Talagang lifetime validity na ho ang kanilang mga IDs. Diba good news yan mga kababayan para ho sa ating mga PWD? At least meron na ho nagsusulong diyan. Andiyan ho, palakpakan naman natin ho si Senator Angara. Tsaka hopefully fingers crossed sana maaprubahan ho yan mga kababayan sa madaling panahon. So good news yan. Ngayon, 'di ba nagpunta ho ang grupo ni Derek Darliap mga kababayan doon po sa Japan? Doon ho sa Japan mga kababayan. Tsaka talagang sold out po ang kanilang mga tickets doon ho sa mga sinihan lahat. Ngayon, meron akong ipapakita sa inyo kung gaano po kakabibo doon sa lobo ng sinihan. Tsaka ipapakita natin dito sa mga dilawan na to, sa mga piklawan, at tsaka kay Attorney Vince Tanyada kung ano pong ibig sabihin ng sold out. Ito po ang totoong sold out, mga kababayan. Ito, pakita ho natin itong proof natin. Let's watch this. Napakaswerte po natin dito sa Japan, dito sa Tokyo Nisho Hall kasi kasama po natin ngayong araw ang dahilan kung bakit tayo nag-iiyakan! Sino po sa inyo excited dyan na makilala ang mga taong nagpaiyak sa atin ngayon? Hi! Ang email niyo naman. Doon ang intindihan ang email. Misa pala, magsimula. Japan, maraming salamat. Miyak kayo? Si Senator Amy Marcos in today's movie, let us all welcome the beautiful Miss Christine Reyes. A round of applause, please. Thank you.
hirap dito. Papalitan na po tayo. Ayon po, magkikita may COVID pa po. Harap lang po. Huwag lang pong lalapin. May COVID pa po, mga madam. Tag nyo na lang ako. Tag nyo ako, ha? Tag nyo. So itong video na ito, mga kababayan, ifinoward lang ho ito na isa sa ating mga solid viewers. Abay, napaka-bibon lang, mga kababayan, no? Napakasaya siguro pag andyan ka ho sa kasama nila dyan ho sa sinihan. Tsaka nagpupunta doon ang mga kasto ng Made in Malacanang. Abay, inggit match talaga si Sir Ivan, mga kababayan. Yes, toto, inggit talaga ako eh. Gusto ko na hong manood ng MIM. But anyways, hopefully within this week, makabisita tayo sa Pilipinas. Eh, siyempre, magbakasyon rin si Sir Ivan, mga kababayan. Tsaka unang-una kong pupuntahan sinihan. Eh, manunod talaga si Sir Ivan, mga kababayan. So, tingnan nyo yan. Attorney Vince Taniada. Yan po ang ibig sabihin ho ng sold out. Ganyan po, ganyan po kabibo ho ang mga pro Marcos at saka sa mga tumatangkilik tumatangkilik ho sa MIM. Ganyan po kabibo lahat. Hindi ho katulad sa inyo. Eh, napaka-layer ninyo. Eh, hanggang ngayon, mga kababayan, alam nyo, di ba ang MIM, eh, magpupunta rin sa UAE. Meron silang schedule, mga kababayan, dun ho sa UAE, sa Abu Dhabi, sa Qatar. So ngayon, dahil nga nabalitaan po ng taga-Katips, yung ni Attorney Vince Taniada, abay, pupunta rin sila ng UAE, mga kababayan. Nandito po sa balita, sabi lang, Katips, Made in Malacanang, magtatapat din sa UAE. Kasi pupunta rin sila, mga kababayan, nagbabaka sakali. Siguro, mga kababayan, hanggang ngayon, pinupush pa rin nila yung Katips. Bakit? Baka kasi hindi pa sila nakabawi ho sa kanila mga budget doon ho sa pagbuo ng video na ito, mga kababayan. Sa pagbuo ng movie ng Katips, baka loging-logi sila, mga kababayan, kaya nagtatry ho sila sa international. At least they trying their best. Kasi naalala nyo, mga kababayan, di ba pangit po ang ibinigay ho na review ho ng isa ho sa mga screenwriter ho ng GMA na si Ma'am Suzette Dr. Lira, mga kababayan. Di ba pangit ang kanyang sinabi doon sa kanyang review. Eh, sabi lang naman, mga kababayan, i-review lang ho natin ang sinabi ho ni Ma'am Dr. Lira. Sabi niya, 1 hour and 10 minutes lang pinanood ko. Sorry, hindi ko na talaga kinaya kasi confused yata ang filmmaker kung ano ang gusto niyang ipakita dito sa movie. Kaya parang nagsalsal daw na hindi yata nilabasan. Yan po ang sabi ng GMA head writer, mga kababayan, na si Ma'am Suzette Dr. Lero. Abay, nakaabot pala ito, mga kababayan, kay Attorney Vince Taniada. Masyadong nasaktan. Parang umiyak yata eh. Hindi niya kinaya, mga kababayan. Parang kinuntak niya ho si Ma'am Dr. Lera. Ngayon, meron pong ipinalabas ho na ibang statement na naman, mga kababayan, si Ma'am Dr. Lera. At least pinagaan niya ho ang kanyang ipinagaan ho ang kalooban ho ni Attorney Vince. Sabi niya dito, Dr. Lero, sa bad news, nakakalasing ang mga papuri. Nakakahambol at natuto ka sa criticisms. Abay, totoo niya, mga kababayan, kasi ayon dito kay Ma'am Dr. Lera, sometimes it can be useful to read your bad news.
Yan o, Attorney Tanya Adam, marunong rin kayo magbasaho sa mga comment ng iba, sa mga totoo pong talagang review. Kasi ang nagbabase ka kasi sa doon ho sa mga kakampo ninyo, yung mga kalyado ninyo. Ibinibigay ho ng mga reviews doon sa mga kakampo na makababayan, maganda daw yung cuttips, superb, yung ganun, talagang phenomenal, ganun ang mga comment na makababayan. At saka nirebyuhan pa rito, nilagyan ho ng grado ng 11 out of 10. Medyo lumampas. So ngayon, meron na hong isang head writer ho ng GMA na nagsabi na pangit talaga yung movie ninyo. Medyo talagang confusing eh. Tama rin si Sir Ivan. Sinabi ko noon na pagre-review ko doon sa kanilang trailer pa lang ho, medyo pangit talaga yung movie na to. Hindi ko to matindihan. So dapat Attorney Benz, marunong ka rin at least you will learn from your mistakes. Baka next time maayos mo na yung mga gagawin mo pang mga future movies nyo. Baka lang siguro Attorney Benz, you have to hear this. Alam ko naman ang medyo masakit ang sasabihin natin, pero at least marinig mo. Baka siguro bagay lang ho sa'yo ang gumawa ng movie, yung mga sundutan ng mga movie, mga kababayan, katulad po sa ginagawa ho ni Joey Lamangan. Baka siguro bagay lang ho sila doon, pero di kundito ho about sa mga history. Yung history kasi niya, hitchismis yan eh. Kung about sa mga history, abay parang kulang ho siya sa kaalaman dyan mga kababayan, kulang pa ho siya sa training dyan. Ang bagay lang sa kanya, yung katulad ng movie ni Lamangan, yung Biak, yung Bacho Dancer, yung katulad ho ng mga Scorpionites, yung ganun na mga movie, siguro Attorney Benz, bagay na bagay ka lang ho dyan. Yun, dapat marunong ka rin makinig ho sa mga critics. Diba okay naman ang sinabi natin mga kababayan? Okay lang ba yun? Hindi ba yun masakit? Kasi alam niyo mga kababayan, doon nga sa mga nag-comment rin sa ating mga solid viewers, sabi niya, Sir Ivan, Bagay lang sa iyo yung mga asar, pero daw pagkapag mga sensitibo na daw mga usapin or mga sensitibo na ho na mga balita, medyo careful daw ako diyan. Kasi malamang napakataas ho ng percentage rate na magkakamali si Sir Ivan. Kasi nababagay na daw ako sa mga pang-aasar lang daw. I apologize. Mamaya ho i-correct natin 'yan. So nga mga kababayan, meron akong nagustuhan dito sa ipinost po ng Pinklawan. Alam ko, ang hindi naman ho lahat ng mga Pinklawan mga kababayan, medyo close-minded, hindi ho lahat yan. Marami ho dyan kasi mga professional rin, saka talagang nakakaintindi ho sa mga nangyayari. Kasi sabi niya mga kababayan, diba yung mga the other kakampings, may pagka-rude talaga eh. Yung mga comments na iba, may pagka-rude, saka pangit yung mga comments ng mga kababayan. At saka kung magbitaw ho ng mga statement, medyo pangit, saka nakakasakit ho. Kaya nga ganito si Sir Ivan, kaya lagi silang kina-counter dahil nga sa mga statement nila, mga pabalang mga kababayan. Kaya nga sila kina-counter lagi. At least dito ho, kay Sir Juanito F. Reyes, isang certified kakamping mga kababayan, sabi niya, "Fellow kakampings, let's stop coming off as dictating other people's choices. How can we win any election if we turn off all the other voters by criticizing personal choice? The first step to getting people to listen is to be respectful." Yan po dapat ang gagawin lang mga kababayan. Dapat respect lang sa mga choices ng iba. Kasi bakit ko ito sinabi mga kababayan? Saka bakit ko to itinalakay ang kanyang statement? Kasi doon po sa Israel, may nagbabanta na naman mga kababayan. Pipigilan na ho yung MIM, Made in Malacanang na movie, ayaw lang ipapalabas doon mga kababayan. Tsaka gumawa ho sila ng petisyon. Abay ang mga kakampis mga kababayan, gumawa ho sila ng petisyon. Ito po, buti na lang, meron hong solid viewers ho na nag-forward sa atin ito. Tsaka nakita ka ganun, Sir Ivan. Thank you so much ho sa mga... Napakaganda ho ng ating programa, mga kababayan. Marami ho talaga mga supportive. Na mga viewers natin, marami mga supportive talaga eh. Thank you so much. At tsaka ito ho ang ginawa ng mga kababayan. Yan, meron ho sa ginawang change.org
Ayan, aba, chance that all mga kababayan, pitos yun ho ito eh, na ano, pipigilan nila na ano, ipapalabas ho ang Made in Malacanang doon sa Israel. At saka ang unang-una na nagpapakalat ito mga kababayan, at saka sila, siya ho ang main, ano, main ho itong pakana. Itong si Nancy Soriano de Vera mga kababayan. Ano, tandaan nyo yan, Nancy Soriano de Vera. Siya po ano, ang gumawa ho ng petition mga kababayan, kasi sabi niya, a theater in Tel Aviv, Israel, known as Supporting Contemporary Art, has been commissioned to screening daw the MIM. Kaya ang ginawa niya mga kababayan, gumawa ho siya ng ano, ng petition ho, gamit ho ang change.org. Ito po mga kababayan, change.org. Abay, asking daw the cinematic Tel Aviv to stop showing the movie Made in Malacanang. At saka meron silang ginawa mga signatures mga kababayan. May bayad ba yung ganyan? Yung mga sa change.org? Parang meron yatang bayad yan mga kababayan, tsaka makakapag-petition ka o doon. Okay, anyways, meron naman sila mga budget yan mga kababayan eh. Meron kasi sila mga backers dyan eh. Kaya pala kung kaabot ito ng 5,000 na signatures mga kababayan, kung kaabot na ng 5,000 na signatures, hindi daw ipapalabas ang Made in Malacanang sa Israel. Abay, hindi pwede yan. Ito talaga mga ano, ito talaga mga kakamping, so kukurtin ko talaga kayo. Kukurtin ko talaga kayo sa inyong mga maitim na mga singit. Pangit yung ginagawa nyo, dapat be respectful. Sinabi na ho yan sa kasama nyong ano, kakamping sa Sir Juanito. Dapat ano, respect ko tayo sa mga choices ho, ng mga tao, yung mga other choices. So, bakit nyo pipigilan yung Made in Malacanang? Napakaganda ho yan ng movie. Gusto nyo ba yung cat-tips na ipapanood doon? Talagang ano, lalangawin lang yun eh. Yung cat-tips, ipapa-showing yun dyan sa Israel. Naku, lalangawin lang ho yan. At saka sabi kasi dito, reasons for signing mga kababayan doon ho sa petition. Sabi niya, I strongly oppose the release of this movie. I support democracy and freedom of speech. We must not allow this movie to be shown. Sabi niya, sabi pa ditong isa ni Christina, this movie is utter garbage made by the Chinese. We must not allow the Marcoses to succeed. This country belongs to the Aquinos, not Marcos. Ano? This country belongs to the Aquinos? Yung simula ho nang nakaupo ho ang mga Aquino, nagkalitsilitsin na po ang Pilipinas. Hindi nyo ba alam yan? Nagkalitsilitsin na ho at saka tumataas na ho ang mga ano, ang utang natin dyan sa Pilipinas. At saka ang mga proyekto nyo lang naman dyan. Mga proyekto lang ho na mga ano, yung mga ribulto lang naman eh. Yung mga ribulto nyo naman, yung mga ano, yung mga proyekto nyo dyan ng mga Aquino, wala namang iba. At saka yung mga proyekto ninyong ginawa nyo, hindi ho pang matagalan. Hindi ho pang matagalan. Dapat alam nyo ho ito mga dilawan. Makinig kayo. Puro kayo mga pasaway. Dapat yung hindi. Bakit kayo proud na proud just mga Aquino? Napakapangit na mga ugali niyan. Hindi nyo ba alam? Napakapangit ho. Sinabi na ho yan ng madre ho dun sa ano, sa Carmelites, na napakapangit ho ng ano, ng Santa Mama ninyo. Original ho na Santa Mama diyan sa ano, si Cory Aquino. Napakapangit ng ugali niyan, pati yung kanya mga anak. Walang hinonay. Mga wala mapili na. Bakit parang hero na hero sa inyo yung mga Aquino? Ano bang nagawa ng mga Aquino na yan? Supportado mga komunista, supportado ho nila yung NPA, supportado ng mga komunista. Nagpapahirap lang ho yan sa Pilipinas. At saka talagang nalugmok ho. Nalugmok talaga yung Pilipinas dahil ho sa mga ano, dahil ho sa mga Aquino. Tandaan nyo yan. So ngayon mga kababayan, dito na tayo sa usapin. Medyo sensitibo. Alam nyo mga kababayan, kasi ang pinag-usapan natin kahapon ay tungkol po kay Attorney Vic Rodriguez. Kasi sabi ho ng mga, isa sa mga, marami naman talaga nagsabi sa mga viewers ko sa kahapon, doon sa mga comment nila, na Sir Ivan, parang bakit mo sinisiraan si Attorney Vic dito? Actually mga kababayan, kasi sabi niya, kapag sinisiraan ko daw si Attorney Vic, para ko na rin siniraan rin si PBBM. Kasi little president ho si ano, si Attorney Vic mga kababayan. Para kasi niyang ano, kung meron hong PRD, meron ding Senator Bongo. Siyempre merong PBBM, andyan rin si Attorney Vic. Pareho niyan mga kababayan. So i-clear ko lang ho dito mga kababayan, hindi ko po siniraan si Attorney Vic. Medyo no, na-misinterpret nyo lang ho si Sir Ivan. Ang sinabi ko ho kahapon na dalawang beses na ho nasangkot ang pangalan ni Attorney Vic ho sa mga malaking issues. Nag-umpisa po doon sa kay Katon Ying at saka na-follow up din sa kay TP, kay Tinging Pinoy. Pero ngayon, andito naman ho sa sugar issue doon sa importation order mga kababayan.
At least na ano, medyo na misinterpret niyo lang ho si Sir Ivan. I still trust ho Attorney Vic. Talagang ano, may trust ho ako kay Attorney Vic. Bakit? Siyempre pinagkakatiwalaan ho siya ni PBBM mga kababayan. Kung sino ho mga taong pinagkakatiwalaan ho ni PBBM, siyempre ano, may trust rin ako sa kanila. Kasi ano, pinili yan ni PBBM mga kababayan eh. Kaya ano, kaya may trust din kami. Don't worry ho mga kababayan, na misinterpret niyo lang ho si Sir Ivan. Na-misinterpret lang ho. Sinabi kong traitor. Ang traitor po doon, yun po si ano, si Sebastian. Medyo yung title natin mga kababayan, ginanon-ganon ko para kasi yung puzzle eh. Medyo na ano, na misinterpret niyo si Sir Ivan. Tsaka inaamin ko ho, inaamin ko, I stand corrected. At tsaka inaamin ko po ang aking mga ano, ang aking pagkakamali na medyo kunti lang ang aking ano, kaalaman doon kasi nagmamadali talaga si Sir Ivan. Kaya nga medyo ano, nalinlang ho tayo doon sa pinakukunan ho natin ng source na si ano, si isang vlogger po na, 'di ba? Meron akong ipiniplay mga kababayan na nagbabalita. Vlogger po 'yon. Siyan po si ano, si banggitin ko ba? Eh parang hindi na kailangan eh kasi ano nangyari na eh. But anyway, hindi na natin kasi mga kababayan eh siyempre vlogger rin 'yon. Ngayon tinanong ko ho yung vlogger. Sabi ko, saan mo ba nakuha ang source na 'yan? Sabi niya, doon daw sa reporter. Abay, duda ko mga kababayan, ang nakunan niya ho ng ano ng source doon. Abay, yung ano, yung mga dilawang reporter. Kasi ano mga bias na reporter mga kababayan, kasi parang dinod ano, patalagang demolition yung tawon eh, parang ang nangyayari mga kababayan, nagiging demolition job ho ang para kay ano, demolition job po para kay Attorney Vic. Kaya nga naniniwala ko dito mga kababayan na wala hong kinalaman si Attorney Vic dito. Sinabi ko lang po, i-clear ko lang po, sinabi ko lang po na nasangkot na naman ang kanyang pangalan sa mga big issues. Okay na po tayo, pasensya po. I learned from my mistakes. Dapat kukuha ako ng mga source mga kababayan, lalong-lalo na ho sa mga usapin ho, sa mga medyo sensitibo na mga issues, dapat doon ako kukuha ho sa mga reliable sources talaga. Hindi, ayaw ko na padit-sudit sa mga kababayan, ako na padalos-dalos. Medyo ano yan, makurot si Sir Ivan eh. Kaya yan ho ating ano, medyo iwas tayo dyan na makurot. Masakit kayang kurutin mga kababayan, masakit kayo yun. At saka for more details mga kababayan, meron akong ipapakita yung live po na konting clip naman to na ano, important portion ho kay Attorney Trixie Cruz Angeles mga kababayan, yung tungkol po sa kanyang live. Let's watch this. Natanggap na namin po ang isang diham galing kay Leocadio Sebastian, ang undersecretary po siya ng Department of Agriculture. Nagpadala po siya ng kanyang resignation. Ulitin ko po, nag-resign na po si Undersecretary Leocadio Sebastian ng Department of Agriculture. Kung matatandaan po ninyo, nung isang araw, ako po ay nagbigay ng press briefing kung saan naituro na po na si Undersecretary Sebastian ay nag-convene ng Sugar Regulatory Board at nag-issue sila ng resolution authorizing yung pag-import ng 300,000 metric tons ng asukal. Now, katulad ng sinabi ko dati, ang pag-i-import po natin ng agricultural products ay isang balancing act. Hindi po tayo maaaring mag-import kung ito ay kasisira ng industriya natin. Hindi rin tayo minsan pwedeng magpaubaya at hindi mag-import dahil sa tumataas na presyo. So, binabalansi natin itong dalawang to. Ngunit, itong pag-angkat ng asukal, naging issue ito dahil hindi po ito pinayagan ng ating Pangulo. Bagkus, ang Pangulo natin ay nag-utos ng pag-create ng isang importation plan. Ito po ay ginagawa ngayong isang issue. Ika nga nila, parang ang lumalabas ay si Executive Secretary pa ang nag-issue ng importation order. Magkaiba po yun. Ang importation plan po ay precursor yan bago po magtalaga ang Sugar Regulatory Board ng isang resolusyon. So, importation plan, dun sa importation plan, nilalagay po natin yung feasibility ng pag-import, yung justification ng importation na yun, kung kailan yung importation, kung magkano, how much is going to be imported, at kung saan ito bibilin. So, lahat yan we take into consideration.
wala pong kinalaman si ES dun sa importation resolution ng Sugar Regulatory Board. Hindi po siya nag-utos ng pag-convene nito. In fact, nung nalaman niya na nag-convene at nag-issue ng resolution, siya mismo ang nagdala ng balita na ito sa Pangulo. At right there and then, gusto niya sana ay ipatawag at resolbahin yung issue. Fair ang presidente natin, binigyan pa sila ng due process. Kahit nakikita na natin na illegal yung resolution na nilabas. So, saan kaya nanggagaling itong mga issue na ito? No? Saan kaya nanggagaling yung dinidikit nila yung pangalan ni ES? Ang maliwanag lang sa atin ngayon, ito, simple lang. Walang kinalaman si ES sa importation, nag-issue siya ng direktiba na gumawa ng importation plan. Okay? Saan nanggaling yung importation plan? Aba, edi sa Pangulo din natin, inutusan niya si ES na magdirekta ng importation plan para makita, ulitin natin, feasibility ng importation. Kailan mag-i-import? Bakit mahalaga yung kailan? Kasi kapag meron ng harvest, hindi tayo pwedeng mag-import dahil babagsak yung presyo at malulugi yung mga farmers natin. So, kailan, magkano, at kanino natin bibilin, lahat po yan ay lalabas sa importation plan. Ngayon, maaari rin sa importation plan, sabihin na hindi pa ngayon mag-i-import. Pwede rin makailagay doon na hindi feasible mag-import ngayon. Sa madaling sabi, ang importation plan ay hindi importation order. Okay? Magkaiba po yun. Okay? Tignan natin po yung mga tanong ninyo. Oh, nami-miss ko din kayo. Sandali. Mukhang may nangyayaring demolition job kay ES Vic, sabi ni Ernia kakanin din. Mukhang ang ganun. Parang ang layo-layo naman kasi nung sinasabi nila na si ES Vic pang responsable para sa importation. Malayo po sa bituka, hindi po yan ang nangyari. And as a matter of fact, si ES nga po ang nakadiskubre at siya po ang naghatid ng balita sa ating Pangulo. Kaliwanagan lang po tayo ha, he had nothing to do with this. Ngayon, may nagsasabi dyan na may lumabas na order na itinatalaga daw ni Executive Secretary si Undersecretary Sebastian bilang isa sa mga maaaring pumirma doon sa Department of Agriculture on behalf of the Secretary, ating Pangulo. Walang nakalagay po doon kung titignan niyo na maigi na may authorization si Undersecretary Sebastian mag-convene ng Sugar Regulatory Board. Wala rin pong nakalagay doon na maaari siyang pumirma on behalf of the President nang walang pahintulot nito. So, magkaliwanagan lang ulit tayo. Wala pong kinalaman si ES doon sa pag-convene ng Sugar Regulatory Board at pag-issue ng resolution. Ito po yung illegal acts. Hindi po illegal yung magpagawa ng importation plan. In fact, kailangan ng importation plan para makilatis natin yung pinupush nila na dapat daw mag-import ng asukal. So, ulitin po natin ha, hindi pwede mag-import ng asukal kung walang importation plan. Pero kung walang importation plan, hindi rin po natin makikita yung feasibility nun kung kailan dapat ini-import at kung pwede na lang i-junk yung idea na mag-i-import pa tayo. O sabi ni Techi Lilangan, yes, clear pa at makikita ng mga reporter na paulit-ulit yung tanong. Huwag nyo nang awayin yung mga reporter, kayo naman, naghahanap buhay yun. So clear na dito mga kababayan na wala hong kinalaman ho si Attorney Vic Rodriguez. Kasi ang pinagawa lang ho niya kay Sebastian ay gumawa lang ho ng importation plan. Hindi po importation order. Abay ang ukok mga kababayan, ang talagang nagkakasala dito at saka yung pakana dito mga kababayan is si Sebastian lang naman eh. At saka hindi ho ako naniniwala mga kababayan na si Sebastian lang ho dito ang gumawa nito. Marami ho siya mga galamay mga kababayan. Marami yung mga ibang sangkot dyan. Kaya dapat sana yung government dito talagang gawa ho ng talagang masinsinan ho na pag-imbestiga dito. Ang hinahanap namin ngayon mga kababayan, kung sino ho yung reporter
Isang sinong reporter, di ba sinabi niya na palaging itinatanong ho kay ano kay Attorney Trixie Cruz kung konektado ba si ano si Attorney Vic doon? Lagi hong sinasabi, ano, tinatanong ng reporter. Kaya lang hahanapin namin ngayon kung sinong reporter na 'yon, mga kababayan, kasi malamang siya ho ang nagbigay ho ng article na ikinukunik niya si ano si Attorney Vic Rodriguez doon ho sa sugar importation issue. Kukurtin natin yung mga kababayan. Kukurtin talaga natin yun eh. At saka ho, pasensya ho sa aking mga viewers. Medyo na misinterpret lang ho yun si Sir Ivan. Saka I stand corrected. Saka inaamin po natin ang ating ano, pagkakamali. Tao lang po, tao lang po. Kaya kinukorek na natin ngayon. So okay na to mga kababayan. Okay na to. Pasensya po. So mga kababayan, kung nakaabot ka po sa portion ito, sana nakapag-like na ho tayo. At saka sa hindi pa ho nakapag-subscribe, libre po ang mag-subscribe mga kababayan. It takes only 1 second to press the subscribe button. I-press nyo na rin ang notification bell. At saka i-select nyo ang all para every time po na mag-upload ng bagong balita or bagong video sa Sir Ivan, unang-una ka na makita nito. Siyempre, kumustahin natin mga kababayan ang ating mga pinalangga na mga legends, ang ating mga senior citizen. Hello po! Kumusta rin ating mga Marcos Loyalist at ang ating mga DDS. Yung mga totoong DDS mga kababayan, hindi po yung mga dilawang DDS. Siyempre, kumustahin rin natin, tsaka shoutout lahat ho ng mga membro ng ano, mga Mormons, The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Hello, shoutout po sa inyo. Siyempre, shoutout rin natin lahat ng mga membro ho ni Brad Ely, The Church of God International. Shoutout rin sa lahat ng mga membro ng El Shaddai. Shoutout rin sa lahat ng mga membro ng INC, ng Iglesia ni Cristo. Hello po sa inyo. Siyempre, shoutout rin natin ang lahat ng mga membro ni Pastor Kibuloy, The Kingdom of Jesus Christ. Shoutout rin sa lahat ng mga Sabadista, The Seventh-day Adventist. Hi din sa lahat ng mga membro ng Baptist, sa lahat rin ng mga membro ng Protestante, lahat ng mga membro ho ng Katoliko, at saka mga kapatid natin na mga Muslim. Assalamualaikum, mga kababayan. Siyempre, huwag natin kalimutan, mga kababayan, ang mga kababayan natin na andyan sa Sabah, Philippines. Hindi na Sabah, Malaysia, mga kababayan. Sabah, Philippines na ho. Siyempre, i-shoutout rin natin ating mga solid viewers at saka yung mga viewers na hindi ho nag-skip ng ads ni Sir Ivan. Thank you so much. Shoutout kay Ma'am Idna Taneza from Kuwait. Hi to Ma'am Arby Conciones. Shoutout kay Ma'am Tess Dantes from Sampaloc, Manila. Hi to Ma'am Rosnin De La Cruz from Jensen. Shoutout kay Sir Napoleon 14 from Canada. Hi to Ma'am Sinaida Anulacion from Israel. Hi to Ma'am Edith De La Cruz from Malaysia. Hi to Ma'am Ems Magdael from Numansia, Aklan. Shoutout kay Ma'am Becky from Tribu Coyonon, Puerto Princesa City, Palawan. Hi to Ma'am Mela Nicolas from Hawaiian Island. Shoutout kay Ma'am Eflida Arellano from Japan. Shoutout rin kay Ma'am Cherry Fernandez Trabuco from Cebu City. Hello mga taga Cebu City. And of course, shoutout rin kay Boots Acuña. Shoutout kay Sir Bertolfo Cohida from Rosario, Cavite. And of course, shoutout rin kay Ma'am Gloria Santera from Bacoor, Cavite. So, mag-thank you rin tayo mga kababayan. Huwag kalimutan po, mag-thank you tayo kay Amang Diyos sa lahat ng mga blessings na ating na-receive araw-araw at saka sa mga blessings po na hindi natin nakikita. Either maliit man yan o malaki na blessings, dapat mag-thank you tayo. At saka magpasalamat rin tayo mga kababayan na hanggang ngayon nakahinga pa tayo at saka binigyan niya tayo ng magandang buhay. Siyempre, hingiin rin natin mga kababayan kay Lord Jesus Christ ang ating kaligtasan at saka ang ating good health. Importante yan mga kababayan. Kailangan ho natin ng good health. So maraming salamat mga kababayan. And I hope to see you again on my next video. BBM Zara, BBM Zara, pagkakaisa patungo sa ginhawa. BBM Zara, BBM Zara, para sa kinabukasan naming mga bata. BBM Zara, BBM Zara, walang imposible na kapag nagsama-sama. BBM Zara, BBM Zara, ang presidente at ang bisi na mahal.